CHO Dagupan nagpaalala ukol sa mga posibleng sakit na makukuha sa pabago-bagong panahon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM Report. Nagbigay paalala ang City Health Office ng Dagupan City ukol sa posibleng banta ng sakit sa pabago-bagong panahon. Sabay ng nararanasang mga pag-ulan na dulot ng habagat at pabago-bagong lagay ng panahon, kabilang sa mga binabantayan ng ahensya ang mga waterborne diseases gaya ng diarrhea at lagnat, gayon din ng trangkaso, ubo, sipon, dengue at leptospirosis. Actually, papasok na nga yung habagat. Kaya ang City Health Office nagre-ready na sa panahon ng tag-ulan. Ayon sa City Health Office, patuloy ang kanilang information dissemination campaign at iba pang hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit sa komunidad. Dagdag pa ng ahensya, maaaring maapektuhan ng mga naturang karamdaman ng iba't ibang age group depende sa uri ng exposure at kondisyon ng kapaligiran. Samantala, patuloy na pinapalakas ng habagat ang posibilidad ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa habang may binabantayang weather disturbance sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Dahil dito, muling pinayuhan ng City Health Office ang publiko na panatilihing malinis ang pagkain at inuming tubig at agad magpatingin sa doktor kung makararanas ng sintomas ng sakit. Make sure na malinis yung kinain natin para sa mga water contamination at saka foodborne diseases. Kung may ubo-sipon, lagnat, magpa-check up ka agad. Patuloy namang nakaantabay ang City Health Office upang mapangalagaan ang kalusugan ng mga Dagupenyo sa gitna ng babago-bagong panahon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Intern Mariela Giling. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.